Part 2. So, tikman na natin itong kanilang Beast Iced Tea. Mm. Mm. May pang ano sa picture, fairness. Refreshing siya, masarap. And ano lang siya, siguro ano siya, masarap lang siya i-try. Pero move on na. So, balik ulit tayo sa burger. Let's burger ourselves. Oh, tumuli yung sauce. Kaya nga sabi ko, ano yung onion siya, oh. Onion, hindi lang halata. Hindi makita, masyado maliwanag. Isa pang dapat, yung appetizer, yung fries, masarap yung part niya. Medyo matapang lang yung parang ketchup nila dito. So, I think, hindi siya bagay dito. Pero general, pero sa fries, bagay siya. Love it! Dalawang layer pala yung ham. Yeah. Liwanag ng ilaw. Hindi makita. Ayun siya. May ham. May dalawang layer siya. And mushroom and everything. The beef patty. Sturdy patty. It's so sturdy. Onion. Ganda ba? Yan. Nawala siya na yung Nawala na yung lettuce. Lettuce. That's all. Just really good talaga. Wala akong tissue. Tumutuloy na yung sauce. Wala lang, sorry. Nakaltakot sa workstation ko. Actually, workstation ko to. Sarap. Isang kagat na lang. Ayan guys. You must try this. Sarap. Beast talaga. Si Burger Beast by Chef Carlo Miguel. Ang pangmayamang chef. Carlo na, Miguel pa. Sige na. Bye! Bili na kayo.